Ay, live na naman po tayo mga kawaray. Ay, kumusta kayo? Magandang hapon po sa inyo. Ay, paggabi na pala. Shout out po sa mga ano natin dyan, magigiting na viewers na manonood. Big love shout out. Kasi rumay. Shout out. Shout out. Shout out po sa dalawang nanonood dyan. Big love shout out sa una natin manonood. Big love shout out. Shouty. Shout out po sa 13 viewers at wala pang thumbs up. Kehe. Shout out guys. Ay, salamat po sa unang thumbs up mga kawaray. Mega love shout out po sa unang thumbs up. Thank you very much. Guys, comment lang po para makita ko. Para may shout out po kayo, ma-shout out. Please comment down below mga kawaray. Please. Shout out sa unang thumbs up, mega love shout out sa iyo. Check one. Check 1, 1, 2. Shout out sa 55 viewers. Huh? Ano? Yung mic ng kako, Ano? hindi ko magana. Mahina? Hello, sound. Hello, sound. Check, mic 1. Mega love shout out po sa 55 viewers mga kawaray. Thank you very much po sa mga pumasok at dumadaan lang sa aking live. Shout out po. Shout out po. Shout out guys. Hello, sound. Pasok lang po, pasok bang mag-shout. Comment lang po kung gusto mong pa-comment. Pa-shout out, shout out kita. Please comment. Comment lang, comment.
May libre ka ng kiss. Ito, tulad nito. May ano ka dyan, may Hmm. ano ka dyan, yung palagay ng kape. Kakape. Wala ka raw kape. Ay, oo pala, no? Tang. Shati, shati. Mega love shoutout. Mega love shoutout po. Shati, shati. Hello. Hello. Pumasok naman kayo mga kawaray. Shoutout kay Ma'am Yaws. Kabayan Meow Australia. Mega love shoutout po. Patamsak naman Ma'am Meow. Yung number dyan. Naka 7 minutes na tayo guys. Ang bilis, ang bilis, ang bilis. Pero wala pa nagko-comment. Ano ba yan? Ano ba nangyayari sa aking live? Parang wala namang viewers. Asa na ba kayo? Baka di na kamo, baka di na. So, buling mag-ismula tayo sa MCB 15 ko. So, dalawa lang yung nandito. Meron pa doon sa loob na dalawa. So, ito bossing yun. Dalawa pang MCB. Ito. Yan, dalawa yan. Shoutout, shoutout.
Shoutout po, Tol Reggie, Mix Vlog. Ay, Race G, Mix Vlog TV. Shoutout, Tol. Shoutout Tol Banji, Mix Vlog. Mega love shoutout. Thank you Tol sa thumbs up. Thank you very much. Tapos na work mo, Tol? Tapos na? Tambay lang ako, Tol. Busy na. Sige. Thank you. Thank you very much sa thumbs up. For 4 AM lang din. Alas 4 pa lang dyan. 4:45 pa lang din dito. Oh, parehas lang pala dito. Parehas lang pala. Shoutout po sa 6 viewers at saka sa 8 thumbs up. Mega love shoutout. Parang hindi ka na nagla-live, Tol. Same lang, Tol. Oo nga same lang nga eh. Saan ba yan? Saan yung bansa? Nag-live ako last Sunday, Tol. Hong Kong, Tol. Okay. Hong Kong pala. Maganda yan dyan eh. Kala mo nakapunta na maganda. Baka sabi maganda. Baka sabi maganda. Kala mo nakapunta na si Mark Jowaray TV. Sira. Tuwing Sunday ka lang ba, Tol, nagla-live? Shoutout po sa 9 viewers at sa 8 thumbs up. Mega love shoutout po. Thank you very much kay Tol Banji sa pagpasok sa akin live. Thank you, Tol. Ano maganda? Sis, Tol na lang. Sis or Tol. Kaso nasanay na talaga. Tol, play ko na lang muna yung short video mo dito sa sa alagad ko ha. Dito. Salamat sa pag Tol Banji, sa'yo, Tol. Play natin yung short video. Tukwat baboy. Sarap ng tinuluto. Ito, Tol, sa'yo. Play ko lang, Tol, yung short video natin. Short video mo para dagdag views din.
Hanggang wala pang pumapasok dito, sa'yo lang muna. Wala pa ibang pumapasok, ikaw lang muna i-play natin yung short video. Yan tol, sa'yo yan, sa'yo. Salamat sa suporta. Chicken with malunggay. Yan tol, sa'yo pa rin. Nagugutom ako. Ano? Anong tawag doon? Sleep. Gimme. Ano? Multo man. Isa mo na. Isa din na. Isa din na. Oo. Oo. 147. Wala na dyan TikTok. Yan install na tayo dyan. Ako gani, nag-live na ko TikTok, isang kuan round followers day. Kuan gani, natagaan gani ko mga gift. Kuan na sila sa YouTube. Nari pa mga taga sa YouTube. Depende sa inyong followers. Taga dollars. Ha? Tagaan sila dollars. Ako tagaan sila. Depende sa followers. Ilan po? Basta pila to sa una. Pero wala na. Wow. Nari ako. Buhat na rin ang mga content. Ha? Yung content kaluhag. Mapindi si Jaluhag. Di matarong. Wala sila kuan. Wala nagamit og tripod. Maong gamay rugby o gamay at mulay. May mga place na content.
gani, ito naman may mga bahag. Kaya na malutaan pagkagabi, mawala mo karon. Bumuso ka din na. Ito ako, bumuso ka ron. Ito ano, mag-iisip. Dahil ito Ano? dali mga bahag, kami naman simple. Kasi na, dito. Ngayon, Harap ko nga eh. Ay, saan ba? Kapag ko ang taas, nakita ko ba? Ito? Sa kuan, ganit na po, katulad ka. Na anak ko na kuan, nag-live na kumuga, ikaw ba ikikalay? Isa man, ikaw na po rin yan, kita. Ako man to, ito mga ikarap ang picture. Ikaw. Ito mag-ikaw, gamit. Si Jagani nag-post adto, ako tong nasa kuan. Bakit? Ikaw ba isang ibalay? Kasi sa idarapan. Hindi na gusto gamit. Kaya nagkuhan-kuhan mo ko sa idang sound card. Na nag-picture ko. Apil ko to, idang ikarap akong picture. Ang sound card ra idang i-post. Lahi lang na-enjoy kay nagkanasan natin ni Ewa. Uy. Tapi, puro. Usa di trabaho niya. Susuwa dito. Right. Usa di trabaho niya. Joshua. Usa di trabaho ni Joshua. Instruction. Sabi lang, tagdugtong sa kuryente. Electrician. Electrician. Ganahan ka na mang huday. Ang si Mark dyan kay magkikap-hikap sa akong tiyan Domingo TV. BBB Bilbil. Pwede sa iyo na di mo napagawson. Di mo napagawson kaya ini mga gawas kay itukmod naman po. Ayan, kung di sumubon. Kung may atos gawas, tukmod.
Namapiang ng putas ko. Madal bagtok mo nga. Madal bagtok mo nga hinayra nga. Lingkod na magiging po siya. Ug na si ko ati ha ati sila si Rian ug si Dugdog. Ilang away dati. Yan na. Di ra mapahuwam sa lubi ug duwaan. Na Dugdog tawag sige masuko mo gani. Kanay ko ano kanig ko na da pa mo na kuno ipon kay no TikTok na lagi mo na da. Ko ano ko pa. Masuko ra ba magpasabot-sabot. Ikaw di siya lang ipawon kay tanaw ka og todong. Magpasabot-sabot ko ang labi ko ning bawa. Di man na rin ako magkaitan. Maingon, sige, patya kay di na kanapa ni ang sarayan. Yan, ang tuwa ko yan sa kuha ko. Pero dako na pagkukuan. Ako na nagawas na kwarta, murag sa tanan nga nagawas ng kwarta sa tourism mo kanyo kuan. 600, 700. Nakaroon na, na-withdraw na natin kay kuan. Nagaway na kaano. Kaya bang online casino. Murot mo kung palit bugas anak. Di man, makadaog ko kay nagaway naman ako. Ang ako lang siya kapit nila na ako naman mga finansya na ako na dinautan pa. Kape mo doon. Kung makuhaan ako, masupra na kung mas mapilili ko kayo na magpapagawa. Kaya sayang ang kwarta. Kalau na po, nakagawa na po po ang website. David, ulan mo. Oo, wala na sa kanila. Napakatanawa. Ang 500 sa bang nagkaroon pa na ng presyo. Kaya umabot na ako 500 ka may cash out lang po kaya ako. Hindi na may cash out mo hindi na. Nasa na ako kaya yun sa 1,000 na to. Napay 500 na ako. Nanahanap ko na yung cash out sa buwan kay kung hindi na ganun cash out ako na po yung mag-charge sa ikot sa pagkisi sayang ba? Cash out na na. Malagi ako yung cash out. Ang cash out ako na yung cash out sa buwan. Kung ano yung ito mo, para kadua, may dua. Pero kung may ano sa ato, pero kung ano, pansin ko kung sa kuwan, pero kung may nasakatong ang business. Bye-bye. Kaya nabi ko din ako ng mga finansya. Kaya din, ang corona, nagawin na finansya ng ipagpili. Dati, 200
Walang bakating pwede dyan ba? Wala. Ba't mo? Isa yun sa akong agtan. Isa yun sa akong agtan. So, wala yun ah. Habang ganyan sa akin. Kalaway sa Ginoo. Ang mga ang uwahin nag-apply may una nakakuha. Ang uwahin nag-apply may una nakakuha. Oh. Hindi ko pa masuro to. 2022? 2021. So, nung singo-singuray. Kanang duhay kuan. Tantanan sa lagi. So, nang duha ka buho sa imong so nang duha ka kuan sa imong ilaw. Sud ba? Mura ba ilong ni Boy? Di pera mo man ha. Uy, Hmm. kaya lang dagdag. 8% na ako. Gamit ko. Ang shares na ata yan. Hmm. Kay? Isa. Wall bricks. Wall bricks gani. Wall bricks. Wall bricks. Tagod so ang isa ka hiwa. Gagmay ra. 32 ang isang buo. Shout out, shout out. Shouty, shouty, shouty. Yung mga kwarayo, shouty. Ambot, di mo na ko nag-order na. Kung 50 pieces, diyan may ko nakahalaga ng 1,000.
bawang. Ano na, puti, 50 pesos na lang. Pero naapoy, naapa na na pilihan ng ko nga Petro. Ko ilang support. Ibuok lagi na i-deliver. Pero ang bayaran nimo per square. Ibuok ba dyan sa makita nimo sa Shopee. Dyan na po gagmay. I-deliveran natin buok na. Buok. Kasagaran kay 38 man, 50 plus. Balik mo po sa inyo. Mas masarap pa to sa Kopi ko Blanca eh. Itong kape na to eh. Mas kape. 50 plus ang pinakataas. 50 plus ang pinakataas. 50 plus? Ang pinakataas. Natunay ko WhatsApp. Basta kay sa kamigam na kanunay na order kay na may voucher kanunay. Ang diri sa amo kay wa kay 125 og naa nasa 45 o 50 16 nga na. May free shipping po. Ang kasagaran sa kamigam kay kuan man 38 ang shipping fee. Sige kung pangitang imo nga inana mahala na po sa business. Kuwang pag-aadyo na sa benta ka po. Ang 50 gamay ra na. Okay? Nang kani akong gi-order. Wa man gani nga abot sa kusina. Ano ko araw na sila. Ko araw pa. Ang tatapat ba sa ilalim sa ako. Asan yung butang diyan? Bahay nila ni. May tindal ilang sininto bumbong. Ang sambay. Ang sambay. Ilang luswa. Tawag isa na Dati pa. Galis. Galis ba nung marami mo? Isda na yung plywood. Wala naman mo diya ka ng may. Ako ko sure kaya kainin ko rin nanay ko ulit ang sanina. Bakit ang sa ako nanay mo ulit? Iba ko dyan kasi ang unahan mo dyan. Gas ka mo ko rin tayo o kanin ko ano nga ni Pem ganun bang lotot let's try na Ha? kanin siga-siga. Ayman. Strip pa. Ayman? Isa mo na. Kasi na ba, uso ka ron, ipapilit sa isang isang ibang ipapilit-pilit. Siga-siga, mura o Christmas light. Basta sa gagawin ko. Nasa kurente, Oo, tayo mong brana. Tuwag mo sa gana. kuhaan ako na itong sa card o, 500 na po, dito po, receiving. Kaya kaagad sa pagdating nito, 500 mo. 1.2 seat na.
Chef karo. Hindi ko ito nag-toast ka sa sukulit. Ano gastos? Dali kang dancing toast. Dali naman mo ba? Pagkata. Tapos kulukutin. Nagpila sa online ride. Ha? Nagpila sa online. Chocolate ha? Anong dancing cactus? Ba't kasi hindi mo ka dumukiki? Hindi mo kasi. Ay, wala ka matutog sa mga kapatid. Hindi kita matutog. Hindi ko matutog sa mga dante. Hindi ko matutog sa mga dante. Ba't nasa? Hindi ko ka. Kasi mag-ingat siya. Nagpila ng dancing cactus sa online. 100. Mahal gud dahil na no. Order ganun ko kuan. Order ganun ko Landina baka ng nose stripes. Anong pagkuan sa mga whitehead. Order and receiving timing man siya receiving. Ang i-order lang ko kay tagkuan pa. 99 o na po. Na ada na naman saba kasi po ka-order sa imong shop. Hindi, oy, maka-order ka, oy. Ito na din ang reply, pwede, kailangan ikan. Tayo sa to? Kasi uli. Kaya nadyo ko no. Order ko todo kay kuan. Maka-order. Kaso YCOD kay layo ko no. Tay? Di ba nadyo? O ng YCOD. Sige. Sige. Tawag ka, ante. Wa ka din go dagat day. Ano yan? Nag-love, ha? Wa ka ligo dagat day. Na. Sige, mapagabukuan. Ano pagbarato ka na eh? Asa na kayo ng live? Hindi pa bumalik. Iguan. Sa paglikuhan, iguan. Nasunog na Ano siguro. ba? Hindi ko pa. Nasukaan pa papangan eh. Nasunog na kapin sa sigarilyo.
Nilalagdag na ah. Meron dagdag isa. Sakit. Manig mo ko kayo. JMC Survivor, mega love shoutout po sir. Mega love shoutout po. May jacket na po kayo boss, may jacket na. JMC Survivor, mega love shoutout. Shoutout sir, shoutout. Boss, sa'yo naman boss, ikaw naman nandyan. Ayan kita. Iyan kita ng bagong ano. Play ko yung short video sir. Pag 90 thumbs up po. Mega love shoutout po, mega love shoutout. Sipag at tiyaga, sipag at tiyaga, sipag at tiyaga, sipag at tiyaga. Play ko yung ano nyo po, short video sir. Salamat po sa pagtamsak, salamat sa pagpasok sa akin live. Magandang hapon. Guys, yung papasok sa aking live stream, sa aking live, piplay ko po yung short video nyo po. Ito, pang 29 thumbs up po, midnight. Shouty, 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 shouty.
Sayang ko lang ng dalawa. Ay, isa kalahati lang. Shout out sa anak kong Mark John. Kagigising lang. JMC pa rin po. JMC Survivor. Sa'yo pa rin po. Sa'yo. Boss, sa'yo pa rin. JMC Survivor. Sa'yo pa rin po. Naka-play pa rin yung ano nyo po. Short video. Salamat po sa pagpasyal. Guys, gusto mong pa-shoutout po, mag-comment lang po. I-play natin po yung mga videos nyo po. Short video po, short video. Simbahan ng Binyan, siguro to Binyan. Binyan. Ano ba to? Simbahan ng ano ito? Immaculate Conception Church. Mega love shoutout po. Boss JMC Survivor, sa iyo pa rin, boss. Pang-apat na short video na, boss, sa iyo. Pang-apat na short video. Salamat sa pagpasyal. Spotlight. Ay, po. Sa pa rin, sir. JMC Survivor, sa iyo pa rin po, sa iyo. Panggabing hanap buhay. Panggabing hanap buhay. Mangingisda. Shoutout po, sir. Sir JMC Survivor, mega love shoutout po. Ah, Mega love shoutout. Baba po kayo ng bahay, yung ano, yung nasa aking live. Pwede kayo mag-comment po para may play natin yung short video nyo, mga kawaray. Para Dali ka dito, dali. Dali ka, dali. Dali. dagdag views. Dali ka dito, dali. Ayan, mainit. Ihin natin, dali. Ayan, natin ang bibira ko. Walang anuman po, Sir JMC Survivor. Salamat. Maraming salamat. Thank you din po sa pagpasyal. Sa iyo pa rin po yan. Thank you po.
Yan, play ko po yung Midnight Towie Pass Road. Mag-iisang oras na tayo mga kawaray. Mag-iisang oras na tayo. Salamat po sa mga nagpasyal sa akin live. Maya-maya na lang. Maya pa ako mag-out. Sa'yo pa rin si JMC, si Survivor Inside Walkway. Kasunod na dito kay Tol Banji naman po. Tol Banji. Rate G. Mix Vlog TV. Sa'yo Tol, sunod nito. Rate G. Race G Mix Vlog TV. Sa'yo Tol. Sa'yo. Ay. Ano merienda mo? Ha? Ano merienda mo? Ano gusto mo merienda? Ha? Ano gusto mo merienda? Tanong mo si Papa mo may pabili pa yan. Ito. Oh. Wait lang. Bakit? Bakit? Mahina? Ano mo? Mahina? Kulit ang buhok ko. Bibiran mo doon bakit wala doon sa taas. Asan ang pera? Pwede mo. Pwede mo yung slipper mo. Asan yung slipper mo? Sa baba? Sa labas? Hindi ka ata ah. Ayun, slipper mo. Oo. Tol Banji, sa'yo pa rin Tol. Tol Banji. Ay, Hoy. sila. Oh.
Tumas kayo? Hindi. Rinig pa rin pala. Ay, wala na palang ano. Nagtanggal. Tulong lang dyan, tapos ako na magtatanong. Ika lang. Tinanggal mo. Ano ang kurito? Gumagano naman. Shoutout. Shouty. Mega Love Shitty. Miligaw Shotty. Shouty. Mega Love Shouty. Ikaw nga na. Yan. Ikaw dali. Dali. Dali, ikaw na. Sarap na. Shouty. Chokoy. Tamang kain ka pare ah. Na. Shanti. Ano to monitor?
Dami mo kalat na. Yung mo nag-release lang mo ka, di ka naman